Hello guys, good morning. Andito pa rin tayo sa bukid guys. Pakita ko lang sa inyo yung ano ng status ng mga manok ko dito guys. Kasi nung unang video ko, maliit pa lang itong mga manok ko. Kaya medyo dami-dami na rin sila ngayon guys. Saka may mga sisiw na rin tayo. Kita ko rin sa iyo yung alaga ko guys. Oh. Yan. Isa rin yan sa mga alaga ko dito guys. Kaya pakita ko sa inyo yung mga manok ko. Tapos na silang kumain kanina guys, kaya bigyan natin ng konting bigas lang para maano sila, makita niyo. Ayan na sila guys, oh. Yung mga manok natin guys. Noong una, konti pa lang yun sila. Ngayon, unti-unti na silang dumadami guys. May mga sisiw na rin tayo nakalagay dito guys. Ayan. Okay kaya guys, mga sisiw na rin tayo dito guys. Medyo malaki-laki na rin to guys. Mga malapit pa siguro itong mga kalahating kilo. Lumabas sila. May lahi din tayong ano dito guys. Ito Hubbard to guys. Hubbard. Dalawa lang yan sila guys. Kasi medyo mahal yung itong klase ng manok na ito. Punta rin tayo doon sa kabilang kulungan. Ito ano din to, manok din to, pero ano sila guys, lahi nila ito, parang Siamo. Medyo malalaki mga manok, kaya breed ko yan sila dyan. Pag mangitlog yan, may lahi na din tayo mga malalaking manok, Siamo. Okay kayo. Yan guys, yan guys, basilan yan. Basilan. Ito native tong iba. Pure native yan. Yung mga maliliit. Mga pure native. Mga sisiw din. May mga sisiw din tayong nakakulong dito guys. Laki-laki na rin itong mga sisiw nito. Dito. Yan. Oops. Pwede lumabas. Dito rin sa kabila guys. Ano na to? Medyo na breed na ito sa sa Hubbard na lahi ng manok, kaya medyo mapula yung balahibo nila guys. Pero yung inahin nila native, kaya upgrade native yung tawag dito sa mga manok ko guys. Puntahan din natin dito yung mga ko. May naglilimlim tayo dito guys. Ito native to na inahin. 10 lang yung nililimliman niya. At saka yung tandang na nag-breed sa kanya, Rhode Island Red. Saka dito sa kabila, may mga itlog na rin tayo dito. Kaso dito, dalawa yung inahin na nag-iitlog, parang sila. Kaya nilagyan ko ng isang paitlogan. Kaya lumipat na dito yung isa. Okay kayo. Ayan guys, lang yan. May mga idea din tayo kung paano natin alagaan yung mga manok natin. Okay kayo guys. Kaya shout out sa lahat ng mga subscribers ko sa YouTube. Sa lahat ng makapanood nito ng ating video. Salamat sa panonood nyo guys. Ito yung mga manok natin guys, pakita ko sa inyo ulit. Yan yung tandang ko dito guys, Rhode Island Red. Wala tayong yan siya, wala tayong mga mga inahin na babae na Rhode Island, kaya yung mga inahin dito nakamix yan, may basilan, may mga pure native chicken, kaya upgrade native chicken tong natin dito guys, mga alagang mga manok. Kaya salamat sa panonood nyo guys. God bless sa ating lahat.